a blessed day, learners. Be ready and prepare yourselves as we embark on a journey of learning and enjoyment in this video. This time, we will be studying the 8 items of MAPEH: music, arts, physical education and health through the Let Reviewer Set 4B. Stay safe, and may God bless you always. Welcome to the Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Rodel is being selected as a class officer in his school, and being an officer he has so many responsibilities to do. Although anxiety is produced, it helps him become more effective in physical, social, and physiological functioning. What is Rodel is experiencing? Letter A, distress. Letter B, anxiety. Letter C, eustress. Letter D, depression. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C, eustress. Ang tamang sagot ay C, eustress. Explanation: eustress refers to a positive form of stress that is typically associated with beneficial outcomes and personal growth. It is experienced when a person perceives a situation or event as challenging, but still manageable and potentially rewarding. In the given scenario, Rodel is experiencing anxiety due to the responsibilities associated with being a class officer. However, the passage states that this anxiety helps him become more effective in physical, social, and physiological functioning. This suggests that the anxiety Rodel is experiencing is beneficial and is contributing to his personal growth and effectiveness. Therefore, it aligns with the concept of eustress. Paliwanag, ang eustress ay tumutukoy sa isang positibong anyo ng stress na karaniwang nauugnay sa mga kapaki-pakinabang na resulta at personal na paglaki. Ito ay nararanasan kapag napagtanto ng isang tao na ang isang sitwasyon o kaganapan ay mahirap, ngunit mapapamahalaan pa rin at potensyal na kapaki-pakinabang. Sa ibinigay na senaryo, si Rodel ay nakararanas ng pagkabalisa dahil sa mga responsibilidad na kaakibat ng pagiging isang class officer. Gayunpaman, ang CP ay nagsasaad na ang pagkabalisa na ito ay tumutulong sa kanya na maging mas epektibo sa pisikal, panlipunan, at pisyolohikal na paggana. Ito ay nagpapahiwatig na ang pagkabalisa na nararanasan ni Rodel ay kapaki-pakinabang at nag-aambag sa kanyang personal na paglaki at pagiging epektibo. Sa makatuwid, naaayon ito sa konsepto ng eustress. Distress, on the other hand, refers to negative stress that exceeds a person's ability to cope and has a detrimental impact on their well-being. Depression is a mood disorder characterized by persistent feelings of sadness, hopelessness, and a lack of interest in activities. These options are not suitable for the situation described in the passage. Ang pagkabalisa, sa kabilang banda, ay tumutukoy sa negatibong stress na lumalampas sa kakayahan ng isang tao na makayanan at may masamang epekto sa kanilang kapakanan. Ang depresyon ay isang mood disorder na nailalarawan sa patuloy na pakiramdam ng kalungkutan, kawalan ng pag-asa, at kawalan ng interes sa mga aktibidad. Ang mga opsyon na ito ay hindi angkop para sa sitwasyong inilarawan sa CP. Hence, the correct answer is C, eustress. Kaya, ang tamang sagot ay C, eustress. As a health teacher, what is the best way to deal with students' distress? Teacher should blank. Letter A helps the students mentally classify events as they arise and to decide which situation can be personally handled. Letter B help them learn to accept responsibility for their own behavior. Letter C teach the students to be optimistic. Letter D encourage students to reward themselves periodically with emotional or material favors. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The best answer would be A helps the students mentally classify events as they arise and to decide which situation can be personally handled. Ang pinakamabuting sagot ay tumutulong sa mga mag-aaral na pag-uri-uriin ang mga kaganapan sa kanilang pag-iisip at magpasya kung aling sitwasyon ang maaaring personal na hawakan. Explanation: dealing with students' distress requires providing them with strategies and tools to cope with challenging situations effectively.
Option A suggests helping students mentally classify events as they occur and empowering them to determine which situations they can handle personally. This approach promotes critical thinking and problem-solving skills, enabling students to evaluate their own abilities and determine appropriate responses to different situations. Paliwanag, ang pagharap sa pagkabalisa ng mga mag-aaral ay nangangailangan ng pagbibigay sa kanila ng mga estratehiya at kasangkapan upang mabisang makayanan ng mga mapanghamong sitwasyon. Ang opsyon A ay nagmumungkahi ng pagtulong sa mga mag-aaral sa pag-uuri ng mga kaganapan habang nangyayari ang mga ito at pagbibigay ng kapangyarihan sa kanila upang matukoy kung aling mga sitwasyon ang maaari nilang panghawakan ng personal. HIV may be transmitted from one individual to another in all of the following ways except blank. Letter A, perinatally from infected mother to her focus. Letter B, through contacts made during oral sex. Letter C, through breast milk from an infected mother and fed to an infant. Letter D, genetically from parent to child. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B, through contacts made during oral sex. Ang tamang sagot ay B, sa pamamagitan ng mga contact na ginawa sa panahon ng oral sex. Explanation: HIV, human immunodeficiency virus, can be transmitted through various routes, including sexual contact, sharing needles, and mother-to-child transmission. However, the transmission of HIV through contacts made during oral sex is considered to be relatively low risk compared to other modes of transmission. The virus is less likely to be transmitted through oral sex, especially if there are no open sores, cuts, or bleeding gums in either partner. Paliwanag, ng HIV, human immunodeficiency virus, ay maaaring maipasa sa pamamagitan ng iba't ibang ruta, kabilang ang pakikipagtalik, pagbabahagi ng karayom, at paghahatid ng ina sa anak. Gayunpaman, ang paghahatid ng HIV sa pamamagitan ng mga kontak na ginawa sa panahon ng oral sex ay itinuturing na medyo mababa ang panganib kumpara sa iba pang mga paraan ng paghahatid. Ang virus ay mas malamang na maipasa sa pamamagitan ng oral sex, lalo na kung walang bukas na mga sugat, hiwa, o dumudugo na gilid sa alinmang kapareha. The other options listed all represent possible routes of HIV transmission. Ang iba pang mga opsyon na nakalista ay kumakatawan sa mga posibleng ruta ng paghahatid ng HIV. A. Perinatally from an infected mother to her fetus or newborn child. HIV can be transmitted during pregnancy, childbirth, or through breastfeeding if the mother is HIV positive. A. Perinatally mula sa isang infected na ina hanggang sa kanyang fetus o bagong panganak na bata, maaaring maipasa ang HIV sa panahon ng pagbubuntis, panganganak, o sa pamamagitan ng pagpapasuso kung ang ina ay HIV positive. C. Through breast milk from an infected mother and fed to an infant, HIV can be transmitted through breastfeeding if the mother is HIV positive. C. Sa pamamagitan ng breast milk mula sa isang nahawa ang ina at ipinakain sa isang sanggol, ang HIV ay maaaring maipasa sa pamamagitan ng pagpapasuso kung ang ina ay HIV positive. D. Genetically from parent to child, HIV can be transmitted from an infected parent to their child during conception or pregnancy. D. Genetically mula sa magulang hanggang sa anak, maaaring maipasa ang HIV mula sa isang nahawa ang magulang sa kanilang anak sa panahon ng paglilihi o pagbubuntis. Therefore, the correct answer is B, through contacts made during oral sex, as the risk of HIV transmission through this specific route is relatively low compared to other modes of transmission. Sa makatuwid, ang tamang sagot ay B, sa pamamagitan ng mga contact na ginawa sa panahon ng oral sex, dahil ang panganib ng paghahatid ng HIV sa pamamagitan ng partikular na rutang ito ay medyo mababa kumpara sa ibang mga paraan ng paghahatid. Rockhala is 6 months pregnant. During her pregnancy she experienced some specific illnesses such as preeclampsia, pregnancy-induced diabetes, and infection. This condition is due to the result of blank. Letter A, lack of physical activity and exercise. Letter B, lack of prenatal care. Letter C, disturbed emotional well-being. Letter D, lack of proper nutrition. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is D, lack of proper nutrition. Ang tamang sagot ay D, kawalan ng wastong nutrisyon.
Explanation: the specific illnesses mentioned in the scenario, such as preeclampsia, pregnancy-induced diabetes, and infection, are commonly associated with inadequate nutrition during pregnancy. Proper nutrition is crucial for the health and well-being of both the mother and the developing fetus. Insufficient intake of essential nutrients can lead to various complications and health issues during pregnancy. Paliwanag: ang mga partikular na sakit na binanggit sa senaryo, tulad ng preeclampsia, pregnancy-induced diabetes, at impeksyon, ay karaniwang nauugnay sa hindi sapat na nutrisyon sa panahon ng pagbubuntis. Ang wastong nutrisyon ay mahalaga para sa kalusugan at kapakanan ng parehong ina at ang pagbuo ng fetus. Ang hindi sapat na paggamit ng mahahalagang sustansya ay maaaring humantong sa iba't ibang mga komplikasyon at mga isyu sa kalusugan sa panahon ng pagbubuntis. While physical activity and exercise, prenatal care, and emotional well-being are important factors in a healthy pregnancy, they are not directly related to the specific illnesses mentioned. In this case, the conditions experienced by Rockela are more likely to be caused by a lack of proper nutrition, which is essential for supporting the increased demands of pregnancy and promoting optimal health for both mother and baby. Habang ang pisikal na aktibidad at ehersisyo, pangangalaga sa prenatal, at emosyonal na kagalingan ay mahalagang mga salik sa isang malusog na pagbubuntis, ang mga ito ay hindi direktang nauugnay sa mga partikular na sakit na nabanggit. Sa kasong ito, ang mga kondisyon na nararanasan ni Rockela ay mas malamang na sanhi ng kakulangan ng wastong nutrisyon, na mahalaga para sa pagsuporta sa tumaas na pangangailangan ng pagbubuntis at pagtataguyod ng pinakamainam na kalusugan para sa ina at sanggol. Adolescents with type 1 diabetes can best manage their disease by blank. Letter A. Avoiding all non-essential physical activity. Letter B. Eating frequent meals and sugary snacks. Letter C. A rigorous exercise regimen. Letter D. Frequent monitoring of blood sugar and the administration of insulin. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is D. Frequent monitoring of blood sugar and the administration of insulin. Ang tamang sagot ay D. Madalas na pagsubaybay sa asukal sa dugo at pagbibigay ng insulin. Explanation: adolescents with type 1 diabetes require a comprehensive management plan to effectively control their disease. While options A, B, and C may have some implications for managing diabetes, they are not the most accurate or effective strategies. Paliwanag: ang mga kabataan na may type 1 na diabetes ay nangangailangan ng komprehensibong plano sa pamamahala upang epektibong makontrol ang kanilang sakit. Habang ang mga opsyon A, B, at C ay maaaring may ilang implikasyon para sa pamamahala ng diabetes, hindi sila ang pinakatumpak o epektibong estratehiya. Avoiding all non-essential physical activity, option A, is not recommended for adolescents with type 1 diabetes. Regular physical activity is important for overall health and well-being. However, it is essential for individuals with diabetes to monitor their blood sugar levels before, during, and after physical activity to ensure they stay within a safe range. Ang pag-iwas sa lahat ng hindi mahalagang pisikal na aktibidad, option A, ay hindi inirerekomenda para sa mga kabataan na may type 1 na diabetes. Ang regular na pisikal na aktibidad ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Gayunpaman, mahalaga para sa mga individual na may diabetes na subaybayan ang kanilang mga antas ng asukal sa dugo bago, habang, at pagkatapos ng pisikal na aktibidad upang matiyak na mananatili sila sa loob ng isang ligtas na saklaw. Eating frequent meals and sugary snacks, option B, is not the optimal approach for managing type 1 diabetes. Consistency in meal planning is important, and a balanced diet with appropriate carbohydrate counting and portion control is recommended. Consuming excessive sugary snacks can lead to unstable blood sugar levels and make diabetes management more challenging. Ang pagkain ng madalas na pagkain at matamis na merienda, option B, ay hindi ang pinakamainam na paraan para sa pamamahala ng type 1 na diabetes. Ang pagkakapare-pareho sa pagpaplano ng pagkain ay mahalaga, at ang isang balancing dieta na may naangkop na pagbibilang ng carbohydrate at kontrol ng bahagi ay inirerekomenda. Ang pagkonsumo ng labis na matamis na merienda ay maaaring humantong sa hindi matatag na antas ng asukal sa dugo at gawing mas mahirap ang pamamahala sa diabetes. A rigorous exercise regimen, option C, can be beneficial for individuals with type 1 diabetes, but it should be approached with caution and careful monitoring. Regular exercise can help improve insulin sensitivity and overall health.
However, it is important to adjust insulin doses and monitor blood sugar levels to prevent hypoglycemia during and after exercise. Ang isang mahigpit na regimen sa ehersisyo, option C, ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga individual na may type 1 na diabetes, ngunit dapat itong lapitan ng may pag-iingat at maingat na pagsubaybay. Ang regular na ehersisyo ay maaaring makatulong na mapabuti ang insulin sensitivity at pangkalahatang kalusugan. Gayunpaman, mahalagang ayusin ang mga dosis ng insulin at subaybayan ang mga antas ng asukal sa dugo upang maiwasan ang hypoglycemia sa panahon at pagkatapos ng ehersisyo. Frequent monitoring of blood sugar levels and the administration of insulin, option D, is the most crucial and effective strategy for managing type 1 diabetes in adolescents. Regular monitoring of blood sugar levels helps individuals make informed decisions about insulin dosing, dietary choices, and overall disease management. Insulin administration is necessary to regulate blood sugar levels and compensate for the lack of natural insulin production in type 1 diabetes. Ang madalas na pagsubaybay sa mga antas ng asukal sa dugo at ang pagbibigay ng insulin, option D, ay ang pinakamahalaga at epektibong diskarte para sa pamamahala ng type 1 na diabetes sa mga kabataan. Ang regular na pagsubaybay sa mga antas ng asukal sa dugo ay tumutulong sa mga individual na gumawa ng matalinong mga desisyon tungkol sa dosis ng insulin, mga pagpipilian sa pagkain, at pangkalahatang pamamahala ng sakit. Ang pangangasiwa ng insulin ay kinakailangan upang makontrol ang mga antas ng asukal sa dugo at mabayaran ang kakulangan ng natural na produksyon ng insulin sa type 1 na diabetes. Therefore, option D, frequent monitoring of blood sugar and the administration of insulin, is the best approach for adolescents with type 1 diabetes to manage their disease effectively. Sa makatuwid, ang option D, ang madalas na pagsubaybay sa asukal sa dugo at ang pangangasiwa ng insulin, ay ang pinakamahusay na diskarte para sa mga kabataan na may type 1 na diabetes upang epektibong pamahalaan ang kanilang sakit. Strep throat is commonly found in the school setting. Which is the best way to prevent the spread of disease? Letter A. Tell the students to see a doctor. Letter B. Students with a sore throat should be excluded from school until fever and sore throat are gone for 24 to 48 hours. Letter C. Allow the students to drink plenty of fluids. Letter D. Complete bed rest and good condition. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The best way to prevent the spread of strep throat in a school setting is option B. Students with a sore throat should be excluded from school until fever and sore throat are gone for 24 to 48 hours. Ang pinakamahusay na paraan upang maiwasan ang pagkalat ng strep throat sa isang setting ng paaralan ay ang option B. Ang mga mag-aaral na may namamagang lalamunan ay dapat na hindi kasama sa paaralan hanggang sa mawala ang lagnat at namamagang lalamunan sa loob ng 24 hanggang 48 oras. Explanation: Strep throat is a highly contagious bacterial infection caused by group A Streptococcus bacteria. It spreads through respiratory droplets when an infected person coughs or sneezes, or by touching surfaces contaminated with the bacteria. To prevent the spread of strep throat in a school setting, it is important to take appropriate measures. Paliwanag: ang strep throat ay isang nakakahawa na bacterial infection na dulot ng group A Streptococcus bacteria. Kumakalat ito sa pamamagitan ng respiratory droplets kapag umuubo o bumahin ng isang taong may impeksyon, o sa pamamagitan ng paghawak sa mga ibabaw na kontaminado ng bakterya. Upang maiwasan ang pagkalat ng strep throat sa isang setting ng paaralan, mahalagang gumawa ng naangkop na mga hakbang. Option B suggests that students with a sore throat should be excluded from school until they have been fever-free and have resolved their sore throat for 24 to 48 hours. This is an effective preventive measure because it helps reduce the chances of transmitting the infection to others. By keeping infected individuals away from the school environment until they are no longer contagious, the risk of spreading strep throat to other students and staff members is minimized. Ang option B ay nagmumungkahi na ang mga mag-aaral na may namamagang lalamunan ay dapat na hindi kasama sa paaralan hanggang sa sila ay walang lagnat at nalutas ang kanilang namamagang lalamunan sa loob ng 24 hanggang 48 oras. Ito ay isang epektibong hakbang sa pag-iwas dahil nakakatulong ito na mabawasan ang pagkakataong maipasa ang impeksyon sa iba. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga nahawaang individual sa kapaligiran ng paaralan hanggang sa hindi na sila nakakahawa, ang panganib ng pagkalat ng strep throat sa ibang mga mag-aaral at miyembro ng kawani ay mababawasan. Option A.
telling students to see a doctor is a reasonable suggestion, but alone it does not effectively prevent the spread of the disease in the school setting. Seeing a doctor is important for diagnosis and treatment, but it does not address the issue of transmission within the school. Ang opsyon A, na nagsasabi sa mga estudyante na magpatingin sa doktor, ay isang makatwirang mungkahi, ngunit hindi nito epektibong napipigilan ang pagkalat ng sakit sa kapaligiran ng paaralan. Ang pagpapatingin sa doktor ay mahalaga para sa pagsusuri at paggamot, ngunit hindi nito tinutugunan ang isyu ng paghahatid sa loob ng paaralan. Option C, allowing students to drink plenty of fluids, is a good general health recommendation, but it does not specifically target the prevention of strep throat transmission. Drinking fluids can help maintain hydration and support the immune system, but it does not directly address the contagious nature of strep throat. Ang opsyon C, na nagpapahintulot sa mga mag-aaral na uminom ng maraming likido, ay isang magandang pangkalahatang rekomendasyon sa kalusugan, ngunit hindi ito partikular na nagtatarget sa pag-iwas sa strep throat transmission. Ang pag-inom ng mga likido ay maaaring makatulong na mapanatili ang hydration at suportahan ang immune system, ngunit hindi nito direktang tinutugunan ang nakakahawang kalikasan ng strep throat. Option D, complete bed rest and good condition, is a recommended approach for an individual who has contracted strep throat to recover effectively. However, it does not address prevention or the spread of the disease in the school setting. Ang opsyon D, kumpletong pahinga sa kama at maayos na kondisyon, ay isang inirerekomendang diskarte para sa isang individual na nagkaroon ng strep throat upang mabisang gumaling. Gayunpaman, hindi nito tinutugunan ang pag-iwas o pagkalat ng sakit sa kapaligiran ng paaralan. Therefore, option B is the best choice as it focuses on preventing the spread of strep throat by excluding students with symptoms from attending school until they are no longer contagious. Sa makatuwid, ang opsyon B ay ang pinakamahusay na pagpipilian dahil nakatutok ito sa pagpigil sa pagkalat ng strep throat sa pamamagitan ng pagbubukod ng mga mag-aaral na may mga sintomas sa pagpasok sa paaralan hanggang sa hindi na sila nakakahawa. Which of the following statements should a teacher keep in mind about a child having sickle cell anemia in the classroom? Letter A, provide some activities such as games, handicrafts, and music in which the child can excel to gain acceptance with the peer group. Letter B, do not allow the students to participate in physical exercises and other strenuous activity. Letter C, teachers should be aware of the emotional and social needs of the student. Letter D, let the student understand his condition. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C. Teachers should be aware of the emotional and social needs of the student. Ang tamang sagot ay C. Dapat alam ng mga guro ang emosyonal at panlipunang pangangailangan ng mag-aaral. Explanation: sickle cell anemia is a genetic blood disorder that affects the shape and function of red blood cells. When it comes to managing a child with sickle cell anemia in the classroom, it is important for the teacher to be aware of their emotional and social needs. Option C correctly highlights this consideration. Paliwanag, ang sickle cell anemia ay isang genetic blood disorder na nakakaapekto sa hugis at paggana ng mga pulang selula ng dugo. Pagdating sa pamamahala ng isang batang may sickle cell anemia sa silid-aralan, mahalagang malaman ng guro ang kanilang emosyonal at panlipunang mga pangangailangan. Tamang itinatampok ng opsyon C ang pagsasaalang-alang na ito. Children with sickle cell anemia may experience chronic pain, fatigue, and other health complications. They may require accommodations or modifications in the classroom to support their physical well-being, such as allowing them to rest when needed or providing additional time for tasks. However, it is crucial not to stigmatize or isolate the child solely based on their condition. Ang mga batang may sickle cell anemia ay maaaring makaranas ng malalang pananakit, pagkapagod, at iba pang komplikasyon sa kalusugan. Maaaring mangailangan sila ng mga akomodasyon o pagbabago sa silid-aralan upang suportahan ang kanilang pisikal na kagalingan, tulad ng pagpapahintulot sa kanila na magpahinga kapag kinakailangan o pagbibigay ng karagdagang oras para sa mga gawain. Gayunpaman, napakahalaga na huwag bigyan ng stigmatize o ihiwalay ang bata batay lamang sa kanilang kondisyon. Option A suggests providing activities in which the child can excel to gain acceptance with peers. While it is important to create an inclusive and supportive classroom environment, singling out the child with sickle cell anemia may unintentionally draw attention to their condition and create further social challenges.
Ang opsyon A ay nagmumungkahi ng pagbibigay ng mga aktibidad kung saan ang bata ay maaaring maging mahusay upang makakuha ng pagtanggap sa mga kapantay. Bagamat mahalagang lumikha ng isang inclusive at supportive na kapaligiran sa silid-aralan, ang pag-iisa sa bata na may sickle cell anemia ay maaaring hindi sinasadyang makatawag pansin sa kanilang kalagayan at lumikha ng higit pang mga hamon sa lipunan. Option B, which suggests not allowing the student to participate in physical exercises and other strenuous activities, is not accurate. While it is important to consider the child's limitations and provide appropriate accommodations or modifications, it is not necessary to completely exclude them from physical activities. Each child's abilities and needs should be assessed individually, and appropriate adjustments should be made to ensure their participation and safety. Ang opsyon B, na nagmumungkahi na hindi pinapayagan ng mag-aaral na lumahok sa mga pisikal na ehersisyo at iba pang masipag na aktibidad, ay hindi tumpak. Bagamat mahalagang isaalang-alang ang mga limitasyon ng bata at magbigay ng naangkop na mga akomodasyon o pagbabago, hindi kinakailangang ganap na ibukod ang mga ito sa mga pisikal na aktibidad. Ang mga kakayahan at pangangailangan ng bawat bata ay dapat natasahin ng paisa-isa, at ang mga naangkop na pagsasaayos ay dapat gawin upang matiyak ang kanilang pakikilahok at kaligtasan. Option D, suggesting that the student should understand their condition, is important, but it is not the primary consideration for the teacher. While it can be beneficial for the student to have a basic understanding of their condition, it is the responsibility of healthcare professionals and parents, guardians to provide them with appropriate education and support regarding their illness. Ang opsyon D, na nagmumungkahi na dapat maunawaan ng estudyante ang kanilang kalagayan, ay mahalaga, ngunit hindi ito ang pangunahing pagsasaalang-alang para sa guro. Bagamat maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mag-aaral na magkaroon ng pangunahing pag-unawa sa kanilang kalagayan, responsibilidad ng mga profesional sa pangangalagang pangkalusugan at mga magulang, tagapag-alaga na bigyan sila ng naangkop na edukasyon at suporta tungkol sa kanilang sakit. Overall, the teacher's awareness of the emotional and social needs of a child with sickle cell anemia is crucial for creating an inclusive and supportive classroom environment. Sa pangkalahatan, ang kamalayan ng guro sa emosyonal at panlipunang mga pangangailangan ng isang bata na may sickle cell anemia ay mahalaga para sa paglikha ng isang inklusibo at sumusuportang kapaligiran sa silid-aralan. Which of the following is not a statute of Republic Act 9288 or Newborn Screening, NBS, Act of 2004? Letter A. Every baby born in the Philippines must undergo NBS. Letter B. A sustainable NBS system within the public health delivery system must be established. Letter C. All health practitioners must be aware of NBS. Letter D. Ensure that parents recognize their responsibility in promoting their child's right. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. Letter A states, every baby born in the Philippines must undergo NBS. Nakasaad sa letter A, ang bawat sanggol na ipinanganak sa Pilipinas ay dapat sumailalim sa NBS. Explanation. Paliwanag. Letter A is not a correct statement regarding the Newborn Screening, NBS, Act of 2004. In the NBS Act, it is not mandated that every baby born in the Philippines must undergo NBS. While the NBS Act encourages and promotes newborn screening, it does not make it mandatory for all babies. However, the Act emphasizes the importance of newborn screening and aims to establish a sustainable NBS system within the public health delivery system, as stated in Option B. Ang letter A ay hindi tamang pahayag tungkol sa newborn screening, NBS, Act of 2004. Sa NBS Act, hindi ipinag-uutos na ang bawat sanggol na ipinanganak sa Pilipinas ay dapat sumailalim sa NBS. Bagamat hinihikayat at itinataguyod ng NBS Act ang newborn screening, hindi nito ginagawang mandatoryo para sa lahat ng sanggol. Gayunpaman, binibigyang diin ng batas ang kahalagahan ng pagsusuri sa bagong panganak at naglalayong magtatag ng isang napapanatiling sistema ng NBS sa loob ng sistema ng paghahatid ng pampublikong kalusugan, tulad ng nakasaad sa Option B. Option C, which states that all health practitioners must be aware of NBS, is also a provision of the NBS Act. It highlights the need for healthcare professionals to have knowledge and understanding of newborn screening procedures and its significance. Ang opsyon C, na nagsasaad na ang lahat ng mga health practitioner ay dapat magkaroon ng kamalayan sa NBS, ay isa ring probisyon ng NBS Act.
Itinatampok nito ang pangangailangan para sa mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan na magkaroon ng kaalaman at pag-unawa sa mga pamamaraan ng pagsusuri sa bagong panganak at ang kahalagahan nito. Option D, which states that parents should recognize their responsibility in promoting their child's rights, is not specifically mentioned in the NBS Act. Although parents do play a crucial role in ensuring the well-being and rights of their children, this particular statement is not a direct provision of the NBS Act. Ang opsyon D, na nagsasaad na dapat kilalanin ng mga magulang ang kanilang responsibilidad sa pagtataguyod ng mga karapatan ng kanilang anak, ay hindi partikular na binanggit sa NBS Act. Bagamat may mahalagang papel ang mga magulang sa pagtiyak ng kapakanan at karapatan ng kanilang mga anak, ang partikular na pahayag na ito ay hindi direktang probisyon ng NBS Act. Therefore, among the given options, letter A is the correct answer because it is not a statute of the Newborn Screening, NBS, Act of 2004. Sa makatuwid, kabilang sa mga ibinigay na opsyon, titik A ang tamang sagot dahil hindi ito batas ng Newborn Screening, NBS, Act of 2004. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic on MAPEH, music, arts, physical education and health. Let Reviewer. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.